po ay magluto ng dinner. Magluto po tayo ng quick soup lang. Ito yung yan, balls na may kulay na kaya. Then yung clams natin. Nagpupul tayo ng tubig. Ito. Isiset lang natin yung ating camera. Ito yung pangsabaw natin. Maglagay tayo ng 2 slices of ginger. Ito yung balls natin. And then fish ball. Yan. Maglalagay tayo ng yung pagpalitan natin. Ilagay natin muna ito sa bila. Keep boil lang to. Ito lang. Hello everyone. Paano lang natin ito pabukahin? Open. Gulay. Ganyan lang siya. Pag nag-open na, pabuin natin cold water.
Sok natin ng cold water para hindi siya masyadong i-stop yung pagkaluto niya ma-over kasi magiging makunat yung ating open rin yung iba. Tingnan natin buka. Ito ay okay na siya. Mamaya natin maglagay ng gulay. Pag-serve na natin. Kasi nabuka. Open. Open sesame. Ayaw mag-open ito. Tapon ko lang ito ang tubig. Black beans, maglalagay tayo ng black beans din. Black beans. Ito yung sugar, brown sugar, soy sauce, at saka yung cleansed wine. Ito itong tubig.
try natin tignan. Maglagay tayo ng slurry, ang palapot ng sauce. Then, yung ating sili. Medyo maalo yung ating camera. Ito na po yung ating stir-fried na clams with black beans. Ito na siya. Ito yung soup natin. Simple lang. Then mamaya ko maglalagay ng ng ating bok choy. Ito, gulay. Thank you for watching. Yan lang po. Kasi ang lulutuin ko pa mamaya yung beef. And si boss ko, pag sinabi niyang kakain na siya, yun, sabay ko lang lulutuin ng ng aking beef. Sliced beef na may garlic lang, black pepper at saka salt lang. Yan. Ating natin. Ito na siya. Ayan yung sabaw natin. Ito lang balls na may chicken, na may mushroom powder at saka salt, may ginger, then mamaya yung gulay. Thank you for watching. Bye bye. Please subscribe to my channel. Thank you. Yan po. Medyo kasi yan. Naging na siya. Naging blurred na. Teka lang. Yan. Ito na po. Bye-bye.